Hi guys, I'm CALOY at ngayon tuturo ko sa inyo paano gumawa ng isang simpleng HTML. Maganda ito para sa mga assignment ng mga anak nyo, lalong-lalo na sa mga grade 8, grade 9, grade 10. Ito, let's go! First step, mag-open ka ng isang notepad. Type natin notepad. Okay? Ngayon, gayahin lang natin yung ginawa ko kanina. Ito siya. Papakita ko sa inyo ang ginawa ko kanina. Yan. Ito, yung website name ko, CALOY website. Tapos, ito yung headings ko, CALOY 101. Then, other details. Okay. I have a goals. Yes. 10,000 followers sa aking komiko. Sana ma-follow nyo ako. Okay, minimize muna natin. Ngayon, gayahin lang natin yung tinype ko kanina. Unang-una, huwag mong kakalimutan. Ito. Arrow. Then, exclamation point, doc type. Doc type, HTML. Doc type. Tapos, HTML. Ito, para may recognize ng system or a notepad na HTML ang ginagamit natin. So, lagay natin head or ang title ng ating page. Tulat natin, title, CALOY, ano na lang, ang pinaka simple, hello world. Yan lagi sa mga any coding, yung lagi yung umpisa ng mga coding tubanes. Tapos i-close natin, arrow na naman, slash head, arrow. Pag nag-open ka, automatic kailangan may close yan. So, bago ko mag-close, kailangan may slash ka. Nara ito, head, title, hello world. Mapapansin mo dito, hello world, tapos nag-arrow na naman tayo, tapos nag-slash title, tapos arrow na naman. Tapos yung head, then arrow, slash head, tapos arrow. Hello world. Yan yung title ng ating webpage. Ngayon, maglalagay tayo ng font or words sa ating webpage. Title natin, hello world. Ngayon, lagay natin hi world. H1. Ito yung pinakasimple. Huwag muna tayo maglalagay ng font or block. Tuturo ko sa inyo sa next na tutorial ko. Ayan. Hi world. Type natin hi world. Tulad ng sabi ko kanina, pag naglagay ka ng H1, ngayon, i-slash ka na naman ng H1. Bari, open and close yan. Then, mapapansin nyo dito sa left side, maraming details, no? Hindi muna tayo maglalagay ng ganyan. Sa next episode, or next tutorial natin, maglalagay ito tayo ng mga paragraph or images. Ngayon, tuturo ko muna sa inyo paano gumawa ng pinakasimpleng HTML. Ngayon, nakagawa na tayo ng simpleng Word
or simpleng title ng ating webpage. Ngayon, i-close na natin siya. Anong hindi natin na-close dito? Yung HTML. Ito yung unang-una. Arrow / HTML. Okay? Ay, may nakalimutan pala tayo. Ngayon, yung body pala, nakalimutan natin. Yung body ng ating system or ng ating webpage. Ang body, yung hello world na yan, yan yung makikita natin mamaya. Na simpleng word lang. / body. Okay, ngayon, subukan nating i-run yung ating HTML or ang ating bagong webpage. Save na natin siya. Pag sinave mo pa lang ang HTML, i-save mo siya ng ganito. Save as type, all files. Tapos, bigyan natin siya ng pangalan. Intro. Bigyan natin ng intro. .html. Yan. Hindi siya .text. Ayan. .html siya. Okay. Save na natin siya. Dito na lang sa desktop. Okay. Minimize muna natin to. Ngayon, tignan natin. Ito siya. Tignan natin yung gawa nating HTML. Okay? Yan. Guys, ayun o. Nakita yan. Hello world. Ay, hello world. Mali. Hi world. Ang hello world, yun pala yung title ng ating page. Yung hi world, ito yung heading ng page natin. Sana may natutunan kayo. In the next video, ituturo ko sa inyo paano maglagay ng mga paragraph at images. Maraming salamat sa panonood. Sana i-like nyo itong page at ang YouTube channel ko for more codings. Thank you.